Isang mapagpalang araw mga par. Ang pupuntahan pala natin ngayong araw ay isang kilalang beach dito sa bayan ng Gubat Sorsogon mga par. Medyo may katrapikan mga par kasi dito mismo tayo sa mismong bayan ng Gubat dumaan. Pero meron ng ginawa ang bayan ng Gubat para maibsan ang traffic sa sentro mga par. Itong dinadaanan pala natin mga par ay ito na ang bagong Gubat Bypass Road na hindi ka na mismo dadaan sa sentro ng Gubat mga par. Matatagpuan ang bayan ng Gubat sa timog silangang Luzon, baybayin ng Karagatang Pasipiko, 18 km mula sa Sorsogon City at 599 km mula naman sa Manila mga par. At binubuo ito ng 42 barangay. Maya-maya nga mga par ay narating na natin ang ating pupuntahan. Walang iba kundi ang Rizal Beach Resort. Kilala ang Rizal Beach sa Gubat Sorsogon mga par na may malawak na baybayin at pinong buhangin, na may malakas na alon mula sa Karagatang Pasipiko kung kaya't paborito ito ng mga surfer at pamilya dahil sa mababaw ang tubig malapit lang sa pangpang. Talagang mag-i-enjoy kayo sa malapad na buhanginan at mababaw na tubig mga par. At bago kayo umuwi ay pwede kayong bumili ng mga pang souvenir na tatak Gubat made mga par. Ito ang kanilang pinagmamalaking seashell product.